Hello mga karusi, mga karusin moto. Mga karusin moto, no? Dito tayo ngayon sa may Lingayen branch, so Rusi branch, no? Tingnan natin yung mga bagong mga motor dito mga karusi, no? Mga bagong design. Pero unahin natin mga karusi itong Rusi Flame, no? Flame kasi magandang design ito. Kaya nasilip ko lang kasi ang i-vlog ko dapat yung RFI. Nakita ko ito bagong design, kaya tingnan natin mga karusi kung magustuhan nyo itong Rusi Flame 150. Carb type pa ng mga karusi pero yung decals niya bago. Mga karusi, click natin. Ito mga karusi, no? Mga karusi moto, no? Ayan yung forma niya mga karusi, no? Ito yung Rusi Flame 150. Ayan mga karusi. Gwapo yung forma niya mga karusi, no? Mga karusi moto, Rusi Flame. Ayan mga karusi, tingnan natin yung dito sa may mga karusi 2.50 by 70, no? Taiwan technology. Tingnan natin kung tubig na ba ito. Makaroon yung gulong niya, may Rusi nakalagay. Nagandahan niya, may Rusi nakalagay. No? Sa ibang gulong walang nakalagay na Rusi. No? Tube type pa. Yan, tube type. Hindi na tubeless. No? Yung Rusi Flame 150. Tapos mga karusi sa makina niya mga karusi, no, may Rusi nakalagay dito. No? Tapos ito yung ano niya sa cambio niya. Tapos ito yung sa kickstart niya. Ayan mga karusi yung design dito sa may, no? Sa may ano niya, angkas. Tapos mga karusi, no, Euro 3 nakalagay dito. Tapos ito yung carb niya. Taas yung cushion. Tapos mga karusi, no, ito yung sa likod. Yun. 3, no? 3, no? By 17, no? Kasi yung sarap mga karusi, no? 2.5, no? Ito naman 3, no? Ayan mga karusi, no? Yung Rusi plate. Tingnan natin yung bukas to. Sirado. Sirado yung compartment niya. Ito kulay gray. Gray to. Tapos ito naman kulay mint green. Ayan mga karusi moto. Tapos mga karusi, itong dito niya, ayan, ito yung isa ilaw, flasher, saka sa busina. Ayan mga karusi moto. So mga karusi moto na itong bagong design ng Rusi Flame 150, no? Dito sa may Lingayen branch, no? Rusi branch, no? Ayan mga karusi, no? Okay mga karusi, no? Salamat sa panonood. God bless you. More power tips. Sana sa buti ko na kayo ng bawal mga karusi moto.